Huwag nang ipagpabukas ang pwedeng gawin ngayon dahil ngayon ang araw ng pagbabago at paglago. Ngayon ang araw! Ngayon ang araw para papurihan ang Diyos na lumikha. Awit 104. Pupurihin ko ang Panginoon, Panginoon kong Diyos. Kayo ay dakila sa lahat. Nadadamitan kayo ng kadakilaan at karangalan. Nababalutan kayo ng liwanag na parang inyong damit. At inilalalad nyo na parang tolda ang langit. Itinayo nyo ang inyong tahanan sa itaas pa ng kalawakan. Ginawa nyo ang mga alapaap na inyong sasakyan at inililipad ng hangin habang kayo'y nakasakay. Ginagawa nyong tagapaghatid ng balita ang hangin at ang kidlat na inyong utusan. Inilagay nyo ang mundo sa matibay na pundasyon, kaya hindi ito matitinag magpakailanman. Ang tubig ay ginawa niyong parang tela na ipinambalot sa mundo at umapaw hanggang sa kabundukan. Sa inyong pagsaway na parang kulog, nahawi ang tubig at ito'y umagos sa mga kabundukan at mga kapatagan hanggang sa mga lugar na inyong inilaan na dapat nitong kalagyan. Nilagyan nyo ito ng hangganan upang hindi umapaw ang tubig para hindi na muling matabunan ang mundo. Lumikha ka ng mga bukal sa mga lambak at umagos ang tubig sa pagitan ng mga bundok. Kaya lahat ng mga hayop sa gubat, pati mga asnong gubat ay may tubig na maiinom. At malapit sa tubig, may mga pugad ang mga ibon at sa mga sanga nang punong kahoy, sila'y nagsisiawit. Mula sa langit na iyong luklukan, ang bundok ay inyong pinapaulanan. At dahil sa inyong ginawa, tumatanggap ang mundo ng pagpapala. Pinatutubo niyo ang mga damo para sa mga hayop at ang mga tanim ay para sa mga tao upang sila'y may maaani at makain. May alak na maiinom na magpapasaya sa kanila. May langis na magpapakinis ng mukha at may tinapay na makapagpapalakas sa kanila. Nadidiligang mabuti ang inyong mga punong kahoy, mga puno ng sedro sa Lebanon na kayo rin ang nagtanim. Doon nagpupugad ang mga ibon at ang mga tagak ay tumatahan sa mga puno ng abeto. Ang kambing gubat ay nakatira sa matataas na kabundukan. Ang mga hayop na badger ay naninirahan sa mababatong lugar. Nilikha niyo ang buwan bilang tanda ng panahon at ang araw na may lumulubog sa oras na inyong itinakda. Nilikha niyo ang kadiliman na tinawag na gabi. At kung gabi gumagala ang maraming hayop sa kagubatan. Umaatungal ang mga leyon habang naghahanap ng kanilang makakain na sa inyo nagmumula. At pagsapit ng umaga, bumabalik sila sa kanilang mga lungga at doon nagpapahinga. Ang mga tao naman ay lumalabas papunta sa kanilang gawain at nagtatrabaho hanggang takip silim. Kay dami ng iyong mga ginawa, Panginoon, nilikha niyo ang lahat ayon sa inyong karunungan. Ang buong mundo ay puno ng inyong nilikha. Ang dagat ay napakalawak at hindi mabilang ang inyong mga nilalang dito. May malalaki at maliliit. Ang mga barko ay paruot parito sa karagatan at doon din lumalangoy-langoy ang nilikha niyong dragon na Leviathan. Lahat ng inyong nilikha ay umaasa sa inyo ng kanilang pagkain sa oras na kanilang kailanganin. Binibigyan niyo sila ng pagkain at kinakain nila ito
at sila'y nabubusog. Ngunit kung pababayaan niyo sila, matatakot sila at kapag binawi niyo ang kanilang buhay, sila'y mamamatay at babalik sa lupa. Nililikha sila kapag binigyan mo sila ng hininga at sa ganung paraan binibigyan niyo ng bagong nilalang ang mundo. Panginoon, sana ay magpatuloy ang inyong kaluwalhatian magpakailanman. Sana'y magalak kayo sa lahat ng inyong nilikha. Nayayanig ang mundo kapag inyong tinitingnan. Kapag hinipo niyo ang bundok, ito'y umuusok. Aawit ako sa Panginoon habang nabubuhay. Aawit ako ng papuri sa aking Diyos habang may hininga. Sana'y matuwa siya sa aking pagbubulay-bulay. Ako'y magagalak sa Panginoon. Lipulin sana ang masasama at ang makasalanan sa mundo ay tuluyan nang mawala. Pupurihin ko ang Panginoon. Purihin ang Panginoon.
Kapag pinagmamasdan ko ang sunrise o sunset, hindi ko mapigilan mamangha sa ganda nito. Parang napakalaking painting. Kapag nasa dagat naman ay gustong-gusto ko mag-snorkel para makita ang mga isda, corals, shells at iba pang mga lamang dagat. Parang ibang mundo ang ilalim ng dagat. At kapag umaakyat naman kami sa mga bundok ay kahanga-hanga din ang mga puno at halaman at ang mga ulap. Sa lawak ng mundo ay hindi pa natin lubos na nadidiskubre ang lahat ng mga uri ng hayop sa lupa, sa tubig o sa himpapawid. Kung namamangha tayo sa mga nilikha, nararapat lang napapurihan natin ang lumikha. At ang lumikha ng lahat ay ang dakilang Diyos na makapangyarihan. Sa kanyang salita, lahat ay nalikha. Kaya marapat lang na awitin natin ang awit 104. Ito ang awit ng papuri sa Diyos na lumikha. Thank you.
Papurihin ka, O Panginoon. Panginoon kong Diyos, kayo po ay dakila sa lahat. Nadadamitan kayo ng kadakilaan at karangalan. Kay dami ng inyong mga ginawa, Panginoon, at nilikha niyo ang lahat ayon sa inyong karunungan. Ang buong mundo ay puno ng inyong nilikha. Kaya, Panginoon, aawit kami. Habang kami ay nabubuhay, aawit ng papuri sa iyo, O Diyos, habang kami po ay may hininga. At sana, Panginoon, kayo po ay matuwa sa aming handog na mga papuri. At kami ay magagalak sa inyo, O Panginoong Diyos. Sa iyo po ang lahat ng papuri at pasasalamat sa pangalan ni Jesus. Amen.
Kaibigan, huwag kang matapos mamangha sa kagandahan ng mga nilikha. Higit na napakagandang makilala ang dakilang manlilikha at papurihan mo siya sa kagandahan ng kanyang mga nilikha. Ako si Dang Estrada hanggang sa susunod nating pagsasama-sama dito sa 1116 DXAS Radio Komunidad at sumasa inyo rin sa Pinoy Connection, ang online radio ng FEBC Philippines. The hope of
Inyong napakinggan ang programang Ngayon ang Araw. Para sa mga mensahe, komento o tanong, mag-text o tumawag sa 0916-296-6625.